Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng kamote with yema. Ito po ay isang panghimagas at ngayon ito na po ang ating mga ingredients na kakailanganin. Unang-una, 2 piraso ng kamote. Tapos gagamit din po ako ng 1/3 na cassava flour, 1/2 cup ng all-purpose flour, 2 teaspoon ng baking powder, 1/2 teaspoon ng asin, 1 egg, 1/3 cup ng fresh milk or water, condensed milk, 1/2 cup ng milk powder, at saka 3 kutsara ng asukal. Gagamit din po tayo ng mantika para sa ating pagpiprito nitong ating kamote with yema mamaya. Ngayon po ay dudurugin natin tong ating kamote. Kung wala po pala kayong ganitong kulay na kamote, pwede po kahit anong kulay po. Hindi ko na po pala pinakita sa inyo ang paglalaga nito para diretso na po tayo sa ating proseso ng pagluluto nitong ating kamote yema. Kailangan po lutong-luto po yung ating kamote na gagamitin para hindi siya buo-buo mamaya kapag nilagay na po natin yung ating cassava flour at saka yung ating all-purpose flour. Ngayon po ay okay na po itong ating kamote. Nadurog ko na po siya ng maigi. So ngayon ay pwede na nating ilagay ang ating mga dry ingredients. Itong ating 1/2 cup ng all-purpose flour. Tapos, itong ating 1/3 cup ng cassava flour. Isusunod natin itong ating 2 teaspoon ng baking powder, 1/2 teaspoon ng asin, 3 tablespoon ng white sugar. Ngayon po ay imimix na po natin itong ating fresh milk dito sa ating kamote mixture. Pwede po tayong gumamit ng ating kamay kapag minamasa natin to kasi para mas mabilis. Pero maghugas lang po kayo ng kamay para sigurado po tayong malinis ang gagawin po nating pagkain. Siguro hindi ko na po uubusin yung 1/3 na fresh milk na ilalagay ko sana dito kasi medyo basa na po siya. Pero kailangan lang nito ay hahaluin talagang mabuti para wala pong dry na harina ang maiwan. Kailangan po kasi talaga itong gamitan ng harina kasi kapag kamote lang po ang lulutuin nyo ay malulusaw po siya kapag iprito nyo. Ngayon ay okay na yung ating mixture ng kamote. Ngayon po ay isi-set aside po muna natin itong ating kamote mixture kasi ang gagawin po natin itong ating powdered milk at saka itong ating condensed milk. Iko-combine po natin itong 2 ingredients na to. Tapos hahaluin natin kasi ito po ang ipapalaman natin sa ating kamote. Siguro tama na po yung 4 tablespoon na condensed milk dito sa ating 1/2 cup na powdered milk. Ngayon po ay dinagdagan ko ng 2 tablespoon na powdered milk itong ating gatas kasi medyo basa po siya para po matuyo lang siya ng konti. Kaya nagdagdag po ako. Ganito po ang hinahanap ko ng texture sa ating milk para sa ating palaman ng kamote. Ngayon po ay naglagay po ako ng mantika sa aking kamay kasi didikit po siya kahit dinagdagan ko na ng powdered milk yung ating
nilagay kaninang gatas. Ngayon ay gaganyanin lang po natin. Kasi ito po yung ating ipapalaman sa ating kamote. Tapos ilagay po muna natin dyan. Madali lang pong gawin to at saka napakasarap po ng ating kamote with yema mamaya kapag naluto na. Ay ipapakita po namin sa inyo ang texture niya sa loob. Yan na po ang ating nagawang yema lahat. Ngayon ay gagawin ko na po itong ating kamote. Parang ganyan lang din po ang paggawa, yung parang pahaba na ganyan. Tapos gaganyanin nyo lang para mailagay natin sa gitna ang palaman. Tapos i-roll nyo pong ganyan at tatakpan po natin yung mga lumalabas na yema. Tapos gaganyanin nyo. Paulit-ulit lang po hanggang sa matapos po natin to. Ayan na po ang itsura ng ating kamote nung matapos ko pong maihulma na ganyan. Tapos ngayon ay pwede na po nating lutuin yan. Magpapainit na po tayo ng mantika para maluto na natin ang ating kamote with yema. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng ating mantika at paiinitin na po natin yan. Tsaka natin lulutuin yung ating kamote na may yema. Ngayon po na mainit na ang ating mantika, pwede na nating lutuin tong ating kamote. Hindi po natin siya ididikit kasi may kasaba flour po yan para hindi po sila magdikit-dikit. Yan, hihintayin po natin na mag golden brown po yung kulay ng ating kamote. Hindi na po pala ako naglalagay ng harina dyan na pang sausaw natin sa ating kamote kasi mayroon na po tayong nilagay kanina. Kompleto na po yan. At hindi na po siya malulusaw kapag ipiprito po natin. Yan, medyo nag golden brown na po yung ating kamote. So, pwede na siyang baliktarin. Hihintayin lang natin na magpantay po yung kulay, tsaka natin hahanguin ang ating kamote with yema para sure po tayo na luto na yung harina na nilagay natin dyan. Ito mas mainit po kasi yung banda dito kaya mas una po siyang nagba-brown. Kaya babantayan po nating mabuti para hindi po masunog ang ating niluluto. Tsaka mas malakas po yata ang apoy ko kaya hinihinaan ko siya ng konti. So nauna pong naluto itong yang banda dyan. So hahanguin ko na po kasi ayaw ko pong masunog ang ating kamote with yema. Nag-crack po siya dahil sa ating baking powder na nilagay. Yan. Bumuka po yung ating kamote. Yan po ang masarap. Basta hindi lang lalabas yung ating palaman na gatas. Ay okay lang po yan. Ngayon po ay nag-golden brown na po itong ating kamote with yema. So hahanguin na po natin to. Kasi luto na siya. Ayaw po natin na masunog po itong ating kamote with yema. Yan. Sobrang sarap po niyan. At magugustuhan po ito ng mga bata. Kasi may gatas po siya sa loob na palaman po natin. Ngayon po ay palalamigin po muna natin to para ipapakita po namin ang texture niya sa loob. Ngayon po ay ipapakita na po namin ang texture niya sa loob kasi medyo malamig na po itong ating kamote. Ayan, sobrang sarap po niyan kasi may gatas sa loob at talagang magugustuhan po yan ng mga bata. Kahit maliliit pa na bata ay
gustong gusto po niyang kainin. Ito na po ang ating finished product ng kamote with yema. Sana po ay try nyo. Kung nagustuhan po ninyo ay sana ay mag-like kayo, mag-share at mag-subscribe. Tsaka pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload na videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!